Isang magandang araw sa inyong lahat. Ang ating ikatlong aralin ay ang pagpaproseso ng informasyon para sa komunikasyon. So dito ay tatalakayin po natin ang na kailangan na sabi nga lubhang mahalaga na pagyamanin ng ating kakayahan na, mapro, na maproseso ang informasyon na ang bawat butil ng informasyon na alam natin ay anumang at anumang kaugnayan ng mga butil na ito sa isa't isa dahil ito ay malaking bahagi ng ating kaalaman. So lahat ng mga ating mga nalalaman ay dapat alam natin ang bawat detalye nang upang sa gayon alam natin kung dapat nating paniwalaan o hindi natin dapat paniwalaan. So dito, papasok ang pagpili ng batis o pinakang sources ng ating impormasyon. Dahil ang batis ng impormasyon ay ang pinanggalingan ng mga katunayan na kailangan para makagawa ng pahayag ng kaalaman hingil sa issue fenomeno o panlipunang realidad. So, ito ay mahalaga lalo na sa aspekto ng edukasyon at paggawa ng formal na kasulatan. So, hindi lamang kailangan na alam natin kung paano ang pagpili ng nararapat na mga impormasyon at mga tunay na impormasyon para sa pagsulat o sa para sa pag um, o sa ating edukasyon. So, kailangan alam din natin ito sa panlipunan o sa realidad ng buhay. So, hindi lahat ng ating narinig at ating mga nababasa ay talaga namang tunay. So, alam dapat nating timbangin ang mga nararapat at hindi ma nararapat. So, dito papasok ang primaryang batis. Una, pag sinabing primaryang batis, ibig sabihin ito yung original na pahayag o ibig sabihin diretsahan o naobserbahan at teksto na direktang nagmula sa isang individual, grupo o institusyon na nakararanas, nakaobserba o nakapagsiyasat ng isang paksa o pinomeno. Ibig sabihin, halimbawa nagsalita ako, diretsa sa mong narinig sa akin, ibig sabihin nun ay primaryang batis o original kong pahayag o original na nanggaling sa akin yung pinakang information. Kaya ayon naman kay Magalso, pag sinabing primaryang batis, ito ay tumutukoy sa mga individual o otoridad na grupo, organisasyon, pamilya, asosasyon, union o mga fraternity, mga katutubo o mga minoya at sa mga samahan, simbahan at gobyerno. So, ito yung kanyang patungkol sa primaryang batis. So, sa primaryang batis, dito papasok yung mula sa harapang ugnayan o sa kap pakikipagkapwa tao. Kung papaano, siyempre makakuha tayo ng mga sources o ng mga informasyon pagka tayo ay nakikipagkapwa tao o tayo nakikipag-usap sa ating mga kausap o sa mga kapwa tao na ating mga nakakasalamuha. Pwedeng makakuha tayo ng informasyon sa pamagitan ng pagtatanong, pakikipagkwentuhan o at pakikipanaya mo, interview, umpukan at pagbabahay, bahay. So dito, mula sa mga material naka-imprinta sa papel, na madalas ay may kopyang elektroniko. So dito, pwede rin primarya o pinakanderekta, kukuha kuhanan natin ng informasyon. So dito, papasok yung ortografiya, tala-arawan o yung mga sulat sa koreo at email. Yung mga thesis o dissertation survey, artikulo sa journal, mga balita sa radyo, mga television. Ito rin pwede yung mga recorded na mga tanggapan ng gobyerno, kagaya ng konstitusyon, katitikan ng pulong, kopya ng batas ng kasunduan, tao ng ulat at pahayagang pang-organisasyon. at original na dokumento kagaya ng sertipiko ng kasal, testament. So yun sila yung mga direkta o mga primaryang batis na pagkukunan natin ng mga sources, ibig sabihin direkta natin yung nababasa kung saan ito nanggaling. Talumpati at pananalita at larawan at iba pang visual na grapika. Iba, ang iba pang batis na pwede nating pagkuhanan ng mga informasyon ay ang harapan o online survey. Artifact, kagaya ng mga bakas o labi ng mga dating buhay na bagay, o yung mga specimen, mga pera, kagamitan at damit at damit. So pwede natin tong pagkuhaan ng mga information, So kadalasan tong ginagamit ng na mga nag-iimbestiga sa isang mga krimen o isang pangyayari. So pwede rin yung mga recorded ng mga audio at video uh, mga blog sa internet na naglalahad ng sariling karanasan o observasyon, website ng mga pampubliko at pampribadong ahensya sa internet, at mga likhang sining tulad ng pelikula, musika, painting at music video. Yun sila, ibig sabihin, direkta na nating malalaman kung sino yung nagpahayag o kung kanino nang galing yung pinakang impormasyon. Pag sinabi naman nating sekundarya ng batis, dito ito yung pahayag ng interpretasyon, opinion at kritisismo mula sa mga individual, grupo o institusyon na hindi direktang nakaranas, nakaobserba, o nagsaliksik sa isang paksa at phenomenon. So dito, halimbawa yung sinabi ko, narinig ni ni Amelia at sinabi naman ni Amelia sa kanyang ka, sa kanyang classmate. So yun ay secondaryang batis na ibig sabihin hindi niya direktang narinig kung kayo talaga nanggaling galing yung pinakang impormasyon. So, pwede na rito papasok yung pansariling um, opinion o kritisismo dun sa ating mga narinig o interpretasyon dun sa ating narinig, di ba? So, dito papasok yung mga ilang artikulo sa jaryo at Magazine, kagaya ng mga editorial, puro tudling, sulat sa patnugot o chismis o mga chika. So, Um, kanina pwede ka magbasa ng direkta para sa primaryang batis, pero kagaya nga ng mga artikulo sa dyaryo, ito ay, um, kadalasan ito ay um, kritisismo at opinion ng mga manunulat. Bibihira yung direktang sinabi o malalaman naman natin o matutukoy natin yung direktang sinabi nung talagang nagsalita. So pwede rin ditong papasok yung mga tikhay o thesis, dissertation at feasibility study na nailathala man ito o hindi, encyclopedia, almanac, textbook, manual, at mga gabay na aklat, diksyonaryo at tesoro at kritisismo. So dito papasok kung papaano nila um, kung papaano nila naobserbahan yung isang bagay. Diba pag sa thesis nga kung papaano nila um, kung ano yung pinaka-observation nila, kung paano nila, halimbawa, kung paano nila ito ginawa. So, yun ay kanilang sariling opinion o pinakang pananaw dun sa isang bagay. Kaya siya papasok sa sekundaryang batis. Pag sinabi naman nating ang elektroniko, so ito yung pangatlo. Una, primaryang batis, sekundaryang batis, at ang elektroniko. So, ang hango ang elektroniko, ito ay matuturing ng internet bilang isa sa pinakamalawak at pinakamabilis na hanguan ng mga dato. So, ang teknolohiyang ito ay bunga ng kombinasyon ng serbisyong postal, telepono at silid aklatan. So, sa hango elektroniko o sa internet ay maaari kang makakuhan ng mga kopya ng mga aklat din o ng mga babasahin na kung saan Diretsahang siya yung nagsalita at pwede rin naman na dito parang pinaghalo siyang primarya at secondarya. Pero dapat um, alam natin kung pa paano natay kung pa paano natin titignan o kung pa paano natin susuriin yung isang informasyon. So, anong, dapat dito papasok yung anong uri ng website ang kailangan mong tignan. So, may mga web page o uniform resource locators o mga URL na tinatawag na nagtatapos sa .edu. Ito yung kadalasan na mula sa mga institusyon ng edukasyon o akademiko. Pag sinabi naman nating .org, ito nangangahulugahan na mula sa isang organisasyon at ang COM ay mula sa komersyo. So, halimbawa nito yung knightofcolumbus.org at google.com. Yan sila. Pag sa .gov naman, ito yung nangangahulugan na mula sa institusyon o sa ngayon ng pamahalaan na website na doon natin makikita. So, yan kadalasan ang dapat alam natin kung saan website tayo titingin. So, alam din dapat natin kung sino ang may akda. Dahil dito, ang pag-alam sa credential at kredibilidad ng mayakda akda ng impormasyon ay maaaring makatulong sa pagiging balido ng impormasyon na inilahat. So, kung alam natin kung sino may akda, makapatunayan natin na valid, balido yung pinakang ating impormasyon or valid yung ating impormasyon na na nalal, nalalaman. Ibig sabihin, pwedeng papasok siya sa primaryang batis dahil direktang alam natin kung si, na siya yung nagsalita dun sa impormasyon na yun dapat alam din natin ano ang layunin. So, nais bang magbahagi ng informasyon o magtinda lamang ng mga produkto. So, alapat alam natin kung ano yung mga nakapaloob dun sa isang website o sa isang informasyon. At kung paano inilahad ng informasyon. Halimbawa, ang teksto ba ay makatotohanan at walang kinikilingan o batay sa opinion lamang. So, lahat yun, dapat alam natin kung paano natin sisiyas atin. Total, magaling naman tayo mag-critic, di ba? isang tingin lang natin sa isang tao, alam na natin kung ano yung pinakang uh, katangian niya, di ba? Kahit hindi naman talaga. Dahil likas sa ating mga tao ang pagiging mapag judge daw. May sinasabi mag judge, judger, charot. Okay. So, dapat alam din natin kung makatotohanan ba ang pinakang teksto. Alamin kung official ang teksto at pag-aralan kung ang pagkakasulat ay wasto o hindi. At ang mga impormasyon ba ay napapanahon, baka mamaya walang pasok bukas, yun pala ay taong 2019 pa. Ano? Shinare mo na yung information na hindi mo malang nakita kung napapanahon ba or valid ba yung pinakang date ng iyong information So dapat alam mo kung napapanahon ng impormasyon at marapat na nakalagay ang PETSA ng pinakahuling revision, lalo na kung ito ay sa thesis, di ba? Dapat alam mo yung pinakang latest, baka mamaya sinabi mong ang uh, kulay ng, ng rosas ay pink, pero ang napapanahon na pala ay pula, charot. <laughs> ay iwasan pala natin mga ganyang bagay, pero pink naman yung background natin. Okay. So dito, sa pagpili ng batis papasok dito yung kapuwa tao o bilang batis ng impormasyon so sa pagpili ng kapuwa tao o bilang batis ng impormasyon kailangan timbangin ang kalakasan yung pinakakahinaan at kaangkupan ng harapan at media kung pakikipag-ugnayan. So ang mga kapwa tao ay karaniwang itinuturing na primaryang batis kasi nga direkta niyang sinasabi. Maliban na lang kung nasagap sa kanila ay nakuha lang din sa sinabi ng iba pang mga tao. So din kadalasan na ginagawa ng mga nag-uumpukan diyan ano, mga chismis. Yun ay papasok na sa sekundarya ano. Pag direct sa kanya nagsabi, ito ay primaryang batis. So, dito, media bilang batis ng informasyon. So, kung pipili ng media bilang batis ng informasyon, kailangan ding pag-isipang mabuti ang kalakasan, kahinaan at kahanguman nito para sa binubuong pahayag ng kaalaman at dapat unahin sa priority o prioritasyon ang mga primaryang batis. So dapat kung kukuha tayo ng impormasyon, kailangan ang priority natin ay yung pinakang primaryang batis. So ang angkop na uri ng media at ang credibility ng tukoy ng media. So dito pag babasa at pananaliksik ng impormasyon. Kung nakapili pa ng mayaman at angkop na baris ng impormasyon, kailangan paghandaan ng, ng mananaliksik ang pangalap at pagbabasa ng mga katunayan at datos. So dito, papasok din yung ang pamaraan ng pagkalap ng datos ay bahagi ng disenyo ng saliksik. Siyempre, wala namang... Um, wala namang nananaliksik na hindi talaga kumukuha ng pinakang informasyon. So alam dapat natin talaga kung saan yung pinakang pinagmulan ng pinakang impormasyon. Baka mamaya nag-conclude tayo agad na sa kanya nagmula ang ay hindi naman pala yun ang pinakang talagang nangyari. So di dapat alam natin magsaliksik kung um, sabi nga Um, natutuko ko ito ng manaliksik bago pa man pumili ng batis ng informasyon. Kaya kailangan alam mo kung sa kanya o primaryang batis o sekundaryang batis lamang ang pinanggalingan ng impormasyon. So sa pagbubukad at pag-uugnay ng informasyon, ang pag pagsusuri ay isinasagawa pagkatapos mangalap at magbasa ng mga katunayan at datos para sa binubuong pahayag ng kaalaman. Mahirap ka naman magsuri kung wala ka pang nakalap na impormasyon. So, sa pagsusuri ng mga nakalap na datos o impormasyon ay hinahanapan ng mananaliksik ng kaugnay sa isa't isa ang mga datos at bumuo siya ng buod hingil dito. Hindi yun um, sa tingin mo ay, ay siguro sa kanya nang galing tong impormasyon na to kasi parang gantong ugali nitong batang to eh, parang ganun. Pero sa totoo ay hindi naman pala ganun yung pinakang nangyari. So dapat alamin mo yung pinakang dulo ng lahat bago tayo mag conclude. So ano pa nga ba yung pinakang katangian ng pagbubuod? Una, tinutukoy agad ang pinakang pangunahing idea o punto, kaugnay ang paksa at hindi inuulit ang mga salita ng may akda, bagkus gumagamit ng sariling pananalita at one third ng teksto o mas maikli pa dito ang pinakang buod. Hindi yung iba, pag sinabi nilang buod, lahat-lahat ay sinama. Ano? So pag sinabing buod, dito lamang pinakang idea lamang o yung pinakang kaugnay lamang doon sa paksa. So, ano nga ba yung pinakang mga hakbang sa pagguboot Una, kapag magguboot kayo ng isang pahayag o ng isang informasyon, ay kailangan basahin mo nang mabuti ang pinakang buong akda upang makuha at maunawa ang mabuti ang mga panggit ng kaisipan. So, yung pinakang direkta na pinakang idea, kay kailangan malaman mo muna o kailangan basahin mo muna buong akda para malaman mo kung ano nga ba yung gusto niyang iparating. Ikalawa, hanapin din ang pangunahing kaisipan at mga pamuno o katulong na kaisipan. Yung mga support details niya. Halimbawa, nalaman mo na ang... Uh, ano ba? Ang... Um, halimbawa, nalaman mo na may isang artikulo na pwede na sa ang online class. So dapat hanapin mo muna yung pinakamga mga um, kaugnay o mga katulong na mga kaisipan nito kung bakit nga para sila nagkaroon ng online class. At ikatlo, dapat gamitan ito ng mga payak na pangusap na sinulat sa isang paraang madaling maunawaan ng babasa. Hindi yung masyado kang gumagamit ng malalalim na salita para ipahayag yung pinakang gusto mong sabihin. Kasi hindi lahat ay naiintindihan yung pinakang Halimbawa, gumamit ka pa ng mga idyo, mga mga salita. Kailangan kung ano lamang yung pinakang tiyak na salita na uh, gusto mong iparating, ay yun ang iyong ilalagay para mas madaling maunawaan. At ikaapat, hindi dapat na malayo ang diwa ng original sa ginawang buod. Baka mamaya, yung nagbubuod ka lang pero parang gumawa ka na ng sarili mong istorya o sarili mong kwento. Sunod ay ang pag-uugnay-ugnay ng impormasyon. So sa pag-uugnay-ugnay ng impormasyon, ito ay siyempre mula sa iba't ibang mga batis. So iba't ibang mga sanggunian. So kailangan ng manaliksik ng malinaw, matalas, metikuloso at mapanuring kaisipan. Dahil sabi nga ni Mendoza, ang pag-uugnay ng impormasyon ay ginagawa upang mas maintindihan ang tekstong ipinapahayag. So dito ay maaari tayong maglagay ng mga sarili nating opinyon para ang pag ugnay ugnay natin, di ba? Kaya dito lalabas yung ating mga critical thinking skill. Huwag lamang yung masyado ka ng um, nag-isip at at masyado mo ng pinag-ugnay-ugnay at gumawa ka ng sarili mong kwento. Ano? So, sa pag-usuri ng mga nakalap na datos, may iba't ibang dulog sa pag-ugnay-ugnay ng mga impormasyon. Una, So maaari mong palitawin ng iba't ibang aspekto na ugnayan ng mga impormasyon kagaya ng pagkakatulad, pinakang yung advantage at disadvantage, yung pinakang bawat anggulo o yung pinakang bawat mukha o pinakang pagkataguyod o pagsalungat. Pwede mo lang ilagay doon yung mga pagtutol, mga pagbatikos, mga paglilinaw, pagpapailalim, mga hakbang sa isang proseso at mga elaborasyon. So lahat dito, pwede mong ilagay kung ano nga ba yung uh, halimbawa sa isang kung anong pinakang pagkaka pagkakatulad at pinakang pagkakaiba. So lahat-lahat ng mga impormasyon na maaring magkaugnay-ugnay dun sa isang data ay maari mong ilagay. Pangalawa, pwede ring tignan ang tinatawag na Spradley ng 1979 dito papasok yung semantikong relasyon sa pagitan ng mga information. Kung lahat min nga ba ay may kakaugnay o walang kaugnayan. So, ang ilan sa mga halimbawa ng semantikong relasyon ay ang mga sumusunod. Una, strictong paglalakip o strict inclusion. So, dito, halimbawa, ang X ay uri ng Y. Halimbawa, ang comics magasin na isang uri ng publikasyon. Pag sinabi naman nating special, ang salimbawa, ang silid aralan ay bahagi ng physical at simbolikong espasyo ng buhay estudyante. So dapat alam natin na lahat ito sila ay may mga kaugnayan. Halimbawa, pagibigay katuwiran, ang kawalan ng sapat na edukasyon ang isang dahilan kung bakit pinahinto ng magulang ang anak na sa pag-aaral. So ito yung uh, pinakapagibigay ng dahilan. Pwede rin sa sanhi at bunga kung ano nga ba yung Halimbawa, batay sa nagpa, napag, napag alaman ni De Vera ng 1982 sa panig ng kalalakihan, ang tuksuhan ng lalaki sa sanhi ng pakikiapid sa ibang babae. Grabe naman pala ito. So, sa lugar ng isang kilos, dito pwede halimbawa yung sa panahon ngayon, ang sinehan na isang lugar para sa romantikong ligawan. Dati, ang ligawan ay sa bahay ngayon sa sinihan na raw. Buti nilang wala rito sinihan. Baka mara mamaya marami na palang mag, mag O baka sinihan lang kulang sa Aurora para sa mga single. Ano? So, sunod ay yung pinakang gamit o function. So, pinaliwanag nga ni Gep, ang edukasyon ay ginagamit ng Estado bilang kasangkapang ideolohiyal para hubugin ang kaisipan ng mga mamamayan, at yung paraan o kinayarian. So dito papasok yung means to end. Halimbawa noong panahon ng panunungkulan ni Ferdinand E. Marcos, ang pagdeklara ng martial law sa buong bansa ay isang paraan upang makontrol ng pamahalaan ang media at lahat ng sangay ng gobyerno. Share ko lang yung pinakambalita ng isang araw dahil 50th um anniversary ng martial law. So dito nagpa-interview na si Enrile. so Enrile ba yun? Pinakamatanda. Na sinasabi nga niya na kung bakit nagkaroon ng martial law. Na bakit kaya hindi maintindihan ng mga tao na kaya nagkaroon ng martial law dati. Sabi nga, ay nagkakagulo na ang buong bansa. So, sino nga ba ang pinakang ang pinakang kailangan para maging maayos ang isang bansa. So, tungkulin nyo ng presidente. So, anong ginawa ng presidente noon? Naggipit. O sabi nga niya, gumamit ng kamay na bakal. Hindi para pahirapan, hindi para um, kung ano ang gawin sa Pilipinas. Kung hindi para maging maayos ang Pilipinas, yun yung gusto niyang iparating. Kaya nagkaroon ng pinakang martial law. Sunod ay ang pagkakasunod-sunod. Wait lang. Yes, sorry. Okay. So, sunod ay ang pagkakasunod-sunod. So, o yung pinakang sequence natin tinatawag. Halimbawa, ang pakipagpalagay ang loob ay isa sa mga unang hakbang sa pakipanuluyan. So, ito yung pinakang tinuturo dito yung bawat hakbang na dapat natin gawin. Sunod ay attribution. So, dito halimbawa naman, pagkahumaling sa Ingles ay isang katangian ng kolonyal na kamalayan. So... sunod papasok dito sa pagkuha natin ng batis, pangatlo, ay uh, na maaari tayong gumamit ng mga pamaraan ng coding na angkop sa disenyo ng pananaliksik. So ang pagkukoding o yung pagkukoda ay isang intensibong proseso ng pagsusuri ng datos tungo sa pagbuo ng bagong kaalaman. So dapat alam natin kung paano natin sabi nga kanina, pag-iwahiwalayin o pagkasamasamahin yung mga detalye. So alam dapat natin kung ano yung pinakang code dun sa bawat detalye yun para hindi natin kalimutan kung ano nga ba yung mga dapat na nakapaloob dito. Dito papasok yung kwantitatibo at kwalitatibong disenyo. So pag sinabi natin kwantitatibong disenyo, ito yung tumutukoy sa sistematiko at empirical na investigasyon ng iba't ibang paksa at fenomenang panlipunan sa pamagitan ng matematikal, estadistikal at mga teknik na pamaraan na gumagamit ng computation. Lahat ng may computation, lahat ng mga data, yun ay kwantitatibo. So, pag sinabi naman natin kwalitatibo, hindi mo kailangan magpasagot ng yung 54321, gano'n. So, kwalitatibo, papasok dito yung pakikipanayam natin o pangkatang talakayan. So dito kinapapalooban ito ng mga uri ng pagsiyasat. Kailangan dito sa kwalitatibo ay mas maging mapagmatsyag tayo. So dito magsisiyasa tayo ng mga kung ano yung pangabay yung pinaka nakapaloob na mga layunit at mga malalimang unawain ng pag-uugali at ugnayan ng mga tao at ang dahilan ng gumagabay rito. Um, ano nga ba yung mga nakapaloob? So nakapaloob dito, sa kwalitatibo, kwantitatibo ay ang survey. So gumagamit tayo ng survey sa mga deskriptibo at mga kwantitatibong pag-aaral. So malaking populasyon para sa ang sukatin ng kaalaman, perception at disposition. So dito, pag sa kwantitatibo ay kailangan maraming respondents para mas maging um, mas maging kapanipaniwala o mas valid yung pinakamagiging result ng ating pananaliksik. So dito, pwede nating malaman yung um, kaalaman o yung pinaka-perception, disposition, nararamdaman, kilos, gawain at katangian ng mga tao na ito ay ginagamitan ng talatanungan at maaring isagawa ng harapan o online. At yung interview, ito yung ginagawa nga sabi kanina doon sa kwalitatibo naman. So ito, yung ang interview o panayam ay isang interaksyon sa pagitan ng mananaliksik bilang tagapagtanong at tagapakinig at tagapagbatid na siyang tagapagbahagi ng impormasyon. Ito, primaryang baris to kasi direkta tayong kumukuha ng impormasyon. So, paano nga ba sa pag-usuri natin ng impormasyon? So, ngayon nga ay napapanahon ang um, mga impormasyon o pagkuha ng kailangan ng impormasyon. So, sabi nga sa kasamang palad, ngayong panahon na ito ay na pang fake news, di ba? Sa kabila ng availability o ng mga access natin na halos sa lahat ng mga impormasyon ay kailangan na nating malaman o kailangan o malalaman na ng tao ay naglipana na pa rin yung mga informasyon kalahating totoo at kalahating kasinungalingan. Kaya napakahirap timbangin ano, parang 50-50. Naglipana na ni na rin yung mga informasyon tahasang walang katotohanan at talaga naman binaliktad na ang, ang pangyayaring dapat na hindi naman ganun ang nangyari. Ano? Walang sapat na ebidensya pero nilabas na, pinag-usapan na. Walang sapat na batayan o kayang o kaya'y sumasala sa lohika o pinakang logic lamang o yung pinakamakatanungan na gumawa, nila ng kwento. Kinakailangan na pagganahin ang critical at analytical na pag-iisip upang masuri ang babuti ang bawat information. So, kailangan dito talagang papasok yung ating mga critical na pag-iisip na kailangan alamin natin kung tama nga ba yung ating pinaniniwalaan or hindi naman pala. Ano, kailangan maging mapagmatsyag tayo parang si Kuya Kim. Charot. So dito, kaugnay ng pagsusuri ng mga informasyon ay minungkahi ni Hola ng 2014 sa kanyang artikulo niyang 7 Step to Better Fact Checking. ang Ito, una, sabi niya, hingan ng ebidensya ang sino mang naghayag ng claim. Kung halimbawa, mayroong mga um, nagte-text sa inyo na nanalo kayo sa ganto ganyan, ganyan, ganyan. So, hingian nyo daw ng pinakang ebidensya kung talagang kayo ay nanalo. Kalawa, maghanap ng natuklasan ng iba pang fact checks na nauna. Pwede mo rin i-google, sabi nga, ikatlo, pwede mo siyang i-google at maghanap sa deep web. Pero itong deep web na tinatawag ay bihira ang nakakapasok dito. Ano? Ito kasi yung, ito yung mga Um, sabi nga ito website na delikado na kung saan may mga transaction tapos dito nagaganap kalimitan ng mga sindikato. So, ikalima ay maghanap ng mga eksperimentong may ibang pananaw. So, kailangan maging mapagtanong din tayo, ano, huwag tayong basta-basta kung nasa sa isip natin, yun na yun, hanggang nabaliw ka na at hindi mo na alam kung anong totoo kasi sinarili mo na lang ang informasyon. Kaanim, magbasa ng mga aklat at mga iba pang mga babasahin. So, yun ang ilan sa mga uh, pagkukuha na ng mga informasyon. So, laging natandaan, papasok dito ang primarya at sekundarya ang sanggunian at ang hanguang elektroniko. At syempre, lahat ng ito ay magagamit nyo sa inyong thesis na gagawin next SEM. Kasi syempre, ang sunod nyo ang Filipino kung ngayon ay komunikasyon, next sem ay research. Kaya lahat ng ito ay pinakanggabayan nyo para sa susunod nyo ang subject next sem. Yun lamang at para sa ikalawang aralin.